Saya ko po na nandito po ako ngayon kasama yung mga idol ko. Mga legends. So, sobrang happy po ako na napasama ako sa movie and thankful po ako kasi nandito po sila para i-guide ako dun sa movie. So, maraming salamat. Okay. Hello po, ako si... Agong kasal. Ay, karamang lapos ka lang, okay? Ako si Patsy, anak ni Senador Don Perico at Doña Lolain. It was a very humbling and amazing experience. Ang dami kong natutunan, and I am so grateful for our producers and our director for allowing me to be part of this film. I'm so excited for everyone to see it. Thank you. Of course! Si Chris! Hello! Magandang hapon po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pagdalo. Ngayong hapon na ito, ako po si Susan sa movie na sa Larawan. I'm very, very grateful and honored because many years ago, how many years ago was the... 20 years ago, yung musical where I played Patsy. And ngayon naman po, I played Susan na, alam niyo na, malandi. Kaya masaya-masaya po ako na ganyan yung role ko. So maraming salamat po sa inyo. Thank you. Hi, good afternoon. Thank you so much for coming to support this labor of love that we have done here. What can I say? Truly honored working with a great team. I mean, how can you say no? I was just honored to be asked to work with Lloyd, Mr. C, Celeste, GR, and this amazing cast. It's a dream come true. So I was a little scared, to be honest, when GR first approached me. She says, Mensch, how long will it take you to memorize the Tagalog script? So I think I had the script ahead of everybody else. And I had Celeste teaching me and getting on my case about not sounding Chinese. So here I am. Thank you, and please support the movie because it's an amazing movie and everybody put in so much work. I'm so honored to be part of this film. Galing. Miss Dulce? Yes, maraming salamat po. Katulad po ng sinabi ni Junardo kanina na yung walang itatapon. Kanina pinag-usapan namin na talagang bawat frame, bawat segundo, napakaganda ng pelikula, hindi lang dahil kasama ako, di ba? Yung role, sabi nga ni Miss GR, walang maliit na role sa pelikula. Totoo po yun kasi kahit anong man yung role na binigay, kahit na wala kang dialogue, bawat isa ay pinag-isipang mabuti with Direk Lloyd. At bawat isa, walang sinasayang, walang sayang paglabas dito sa pelikula ito. Nagpapasalamat po kami sa inyong lahat, sa inyong suporta. Alam namin ngayong nung hindi nyo pa napanood, nandun na yung enthusiasm at yung suporta ninyo dahil ito po yung pelikula na magpapakita at magbabalik ulit sa atin kung anong meron tayo sa ating pagiging Pilipino. Maraming salamat. Thank you, Miss Dulce. Miss Nanette? Maraming salamat sa pagkakataon, isang karangalan na makasama sa pelikula nito. Marami po tayong natutunan sa pelikula nito at higit sa lahat. Kung pinag-uusapan po si Don Lorenzo Marasigan na mayroong obra maestra. Ito pong pelikulang ito ay obra maestra ng lahat ng mga tao nandito at from the music, from the direction, lighting, editing, at ang mga artista po. Maraming salamat sa pagsuporta nyo. At ito po ay palagay ko ay magiging pinakauna nating musical film na magwawagi. Yun lang po masasabi ko. At we will learn to appreciate na napakaganda po talaga ng itong gawang ito na labor of love na sinasabi, ang Larawan. Maraming salamat. Thank you, Miss Nanette. Of course, a revelation, Paula. Rachel Alejandro. After a long while. So, katulad nga ng binanggit kanina, this movie is actually 20 years in the making, but actually 50 years kasi it started of course from the play of Nick Joaquin, from the 1950s pa, and naging musical siya noong 90s,
And mula noon, alam niyo, sobrang na-inlove na ako sa music at ang mga salita ni Rolando Tino at ang music din ni Mr. C. And mula noon, hindi na nawala sa utak ko at puso ko ang music ng Ang Larawan. Kaya naman, almost 20 years later, kami ni Tita Girlie, nagkinakanta pa rin namin yung mga linya ng Ang Larawan to each other. And that's really what propelled us to want to share this obra maestra, katulad na sinabi nila, with the rest of the Filipino people. At nanggaling na po kami sa Tokyo, nanggaling na kami sa San Francisco, pero kayo po ang isa sa mga kauna-unahang audience na nagkaroon kami dito mismo sa Pilipinas. And hoping kami na yung magandang pagtanggap ninyo ngayong umaga is a good indication na ganun din na magiging pagtanggap ng lahat ng mga Pilipino ngayong Christmas season. And that's why we're so grateful na nandito kayo ngayon at mapaabot sa kanilang lahat ang tungkol sa Ang Larawan. Thank you for being here. Thank you very much, Rachel. Of course, ang magaling na aktor, isang revelasyon, magaling kumanta, Paolo Melino. So, magandang hapon sa inyo lahat. Tulad ng alam ninyong lahat, ito po ang kauna-unahang musical film na aking ginawa ko. Isang musical na production na ginawa ko. At masasabi ko na I'm proud na ito yung naging una ko dahil nagkaroon ako ng chance makatrabaho ang mga pinakamagagaling dito sa Pilipinas. At marami akong natutunan sa kanila. Hindi lang kaya ng range ng boses ko pero marami. Pasok naman, Pao. Thank you very much, Pao. Of course, Hazel. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Ako po si Violet. Sa pelikulang ito. Ako'y isa sa mga kirengking na kasama si Susan, Snow White, Chris Villonco. Ayan. Ako po sa totoo lang, masayang-masaya at nagpapasalamat na napabilang po sa Ang Larawan. Actually, isa po ako sa mga huling na-cast, minessage po ako sa messenger ni Tita Celeste. Tapos sabi ko, walang ano-ano game po ako. Kaya naman pagpasok ko doon sa kwarto, yung music rehearsal, sabi ko, grabe naman pala ito, star-studded na, no? Hanggang swerte ko naman. Kaya hanggang ngayon po, ganun pa rin yung nararamdaman ko na nakaupo po katabi yung mga idols namin. Kaya sana po mapanood yung napakagandang obra po. At dapat makita ng lahat. Bata, matanda, babae, lalaki. Tomboy pa. Yun. Tama po. Maraming salamat po. Thank you, Miss Hazel. Of course, very good actor too, Bernie Bernardo. Salamat yun. Tanungin ko muna kayo bago ako magtalumpati, mga baba ito. Ang mga matatanda, may privilege, may priority, mga baba. Umiyak ba kayo sa pagpalabas? Napaiyak ba kayo? Paiyak kayo mga leche pag hindi kayo. I've seen a lot of movies this year. This one of, as an audience member, audience movie overwhelmed po ako. Para kung hindi kasali sa pelikula. I was so engrossed that iyak lang ako naiyak doon sa mga highlights ng pelikula. Mainly because kumaganda sa mga dramatic scenes, but also the music. It's amazing. The cinematography, the acting, the ensemble work. At saka damang-damang mong hindi nagtipid yung producer na sabi niya wala raw pera, pero ang laki ng ginastos dito. Napakaganda. Yung labor of love talaga all caps. So when I say this, I am asking you, Sana, please go out of your way to help promote the film. Ayaw po natin na itong pinagbuwisan ng dugo, pawis, at kung ano pa. It might pull out after 2 days dahil busy ang mga tao na nagpapasok-pasok. Gawa rin po natin sana ng paraan to drum up enough noise so people can come and watch. Manonood din lang sila, unahin na nila ang Larawan. It's a celebration of Filipino culture, Filipino spirits, Filipino talent, history. I mean, it's all there. They should experience this. Sa akin na parang once in a lifetime, they should treat themselves to a real good film. Maraming salamat po. Thank you very much. Of course, walang kumpas, our maestro, Ryan Cayabyab. Palakpakan sa isang napagaling na masterpiece.
meron akong pasasalamatan kasi napaka-importante. Hindi matutuloy yung project na to kung hindi dahil meron mga matatapang na mga babae. Itong tatlong matatapang na babae, si Celeste Legazpi, si Gordon Otis, at si Rachel Alejandro. Importante po yun. Importante po. At ang isa pang para sa akin, mga kakwela ko na kasama namin lagi, na nanonood para lang bantayan kung ano yung mga kailangan bantayan, si Nonoy Gallardo at saka si Allen Berg-Ang. Nandito sila. Importante po yun. Pero gusto kong sabihin sa inyo, sobrang bumilib ako at gusto ko talaga mag-genoflex sa harap niya kay Loy Arcena. So, Palakpakan sa ating magaling na uso na director. sobra. Ay, hindi lang mo sa akin, hindi mo. Malapit na siya maging Diyos. Hindi, sobra. Alam niyo, nakita ko kasi yung proseso. Nung una, akala ko naintindihan ko na yung aming ginawang music. Akala ko naintindihan ko na yung buong play nung ginawa namin musical 20 years ago. In the process of doing this film, namura ko yung sarili ko, ay shit, ganun pala yun. Sabi ko, every time meron naman nakikita, oh my goodness, ganun pala yung ibig sabihin ng excel ng yun. Ganun pala yung kailangan ilabas. Nung umpisa, akala ko, hindi ko na siya. Pero dahil kay Loy Arcenas, lalong lumalim yung pag-aintindi ko dun sa material. So, again, I'd like to congratulate the 3 strong women, yung mga katoka ko, mga lalaki na nanonood, at saka si Loy Arcenas. Thank you, Loy. Thank you, congratulations, of course, our super director, Loy Arcenas. Palakpakan! Anyway, Yan po ang lahat, anyway. I cannot ask for a better cast. It was really a labor of love, and the only thing I can say is this is our love letter to all of you, to the Philippines. So, ayun, tama. Hindi ko sasabihin na nasa pelikula na. Nasa pelikula na. Oh, diba? Naisali niya na sa pelikula yung galing doon, yung ganda na. So, baka may question tayo sa ating cast at of course sa ating producers. Meron ba rito? Okay, may yan. Let's make it sweet. O, Glenn Regondola. Congratulations, talagang it's another history in the Philippine cinema, yung ganito klaseng pelikula. But anyway, I'd like to ask, paano niyo po ba na-come up with ganitong cast? Ang iba po, of course, ng great singers ng ating bansa. But the others are, may boses pero alam naman natin hindi gaano kasi hindi ng iba sa atin dito. So, paano niyo po ba ibinagay sa personalidad nila yung bawat character na pinoportray nila sa Larawan? Alam mo, in film, para sa akin, collaboration. No? So, kung sino yung, you have to really figure out what the actor can contribute and what I can contribute and what everybody else can contribute. Tapos yun ang lahat sa pelikula. I think, importante yung puso ng tao. And I think it shows na the actors really gave themselves to the role. And I think that, for me, that counts the most. Nung nagka-casting kami, si Loy was very particular about age. Hindi pwedeng masyadong bata for an older role. At hindi pwedeng vice versa. Kailangan exacto. So, matagal yun, pinag-isipan namin. Sino yun na tamang edad na pwedeng umawi at bagay dun sa role. So, because Loy was very particular about that, which is about honesty actually, kung ano yung truth. Because he was very particular about that, that's why the casting became like this. At saka you will notice na hindi naman lahat ng roles kailangan magandang singing. Like si Senator Perico, ang kailangan ay puso, wisdom, compassion, and everything is there. Kung masyado magandang boses niya, makaka-distract kayo. So mga ganun ang aming inis. Curious lang ako, did you put Ogie Alcacid in the film para
although alam natin he's a great singer, but then yung comedy part kasi parang napunta sa kanya, di ba? So, was it really an idea na ilagay You should siya? have to ask. Nung ano kasi nung 1997, nung sinulat ni Rolando Tino yung original musical play, yung mga police ay dancing police talaga sila. And talagang ginawa niyang ganun para bago mag-umpisa yung eksena napakabigat at napakadramatic, ay magaan muna. Merong hindi comic relief kung hindi may texture. So talagang nung kinakast na namin yung mga pulis namin, talagang pinipilit ko kay Loy na huwag tayo kukuha ng serious, kailangan and si August perfect, di ba? Perfect siya. Cute-cute niya. Gusto mo siyang kurutin. So, perfect siya. Pero serious na serious siya. Serious talaga ni August. Thank you so much. Thank you very much. Thank you. Tayo si Maestro, gaano katagal mo ginawa yun? May sasagot ha? Wag na? How? Paano? Sige. Hindi, sa totoo lang, hindi masyadong matagal gawa niya. Basta naiintindihan yung kung ano yung nangyayari. Kasi my style is, babasahin ko. Kung ano yung natural inflection ng pagsalita, yun yung nilalagay ko ng melody. So, kanyari pataas yung salita, yung melody pataas din ng salita. Ganun din siya. So, it's not very difficult. I just want to say that one third of the original I wrote in the US when I was on vacation. So, natutulog na yung pamilya ko. Natrabaho ko sa gabi. I also want to say that when I did KT, one half of that was also done in the US. We were in a concert. Sabi ko sa kanya, teka, escape muna ako. Meron bang bahay dyan na may piano. So, what I'm saying is, I think wherever I am, nagkakaroon ng ibang texture yung music. Which is why lumabas yung act 2 yun, act 2. Tan, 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 tan. It was completely a different texture for me. Anyway, I didn't answer your question. Basta, ang gusto ko lang sabihin, iba yung music dito sa film kesa sa play. Dahil dito, merong entire Philharmonic Orchestra at my disposal. Yung play namin, 6-piece lang yung ginamit namin. That's why, sabi ko, uy, para akong nasa candy store kasi nagawa ko lahat na pwede kong gawin. Na pagandahin, palakihin yung tunog, paliit yung tunog, gawa ng texture. It's like film, yung sa paggawa ni Lloyd ng film niya, may textures, yung ilaw na iba ganyan. Ganun din dapat yung, I guess, narinig mo yung music, kaya kailangan ganun din yung, well, I guess nag-umpisa sa kanya talaga yung material. Nakapanood sa kanya. Baka nagtataka kayo at binigyan ni Ryan yung KT. Kasi kami, yung Countertain Musical Productions, ang una naming production in 1987 was KT. Yan ang unang original Filipino musical that we produced. And that's really what we've been doing, original Filipino musicals. This is the first time na yung original Filipino musical namin from the stage, we put on film. First time ever for us. Then, after 20 years nga, natupad tong pangarap niyo, Miss Celeste, and then you were candida. Candida, di ba? Si Sasha yung... si Sasha is Paula. How satisfied were you dun sa resulta nung bilang ni Joanna, especially? Very much satisfied. Mm-hmm. At talagang binantayan ko sila. Kasi I knew what I wanted. So talagang pantay naman siya. Pati makeup. Pati makeup. Pinapagalitan mo nga sila. O, ba't may lipstick siya, no? May bayad ka ba nung cameo role mo, no? Oo. Oo naman. Kung isasakalin ko si Gordon, wala akong bayad. Lay down ba? Ako ang pinakahuling nabayaran, actually. It's after. Kayo talaga? Anyway, thank you, Miss Celeste. Thank you, Glenn. Ray, may question ka? Sino? Dito muna. Sige, bago. Okay, Jerry.
kay Paolo. Paolo, alam na namin magaling ka talagang artista. Kaya lang dito kailangan kang kumanta. How was it? Hindi ka ba, kumbaga yung, paano ka napasok dito? Paano ka nag-train? Kailangan pa mag-piano? Actually, kwento ko lang kasi parang I really like auditioning. Especially if it's for a role na gusto ko o para sa isang pelikula na gusto ko. At the same time, I think it humbles also us kapag nag-audition ka kasi you have to start again. And parang, di ba, kapag nagsisimula ka ulit sa baba, parang hindi ka sigurado kung makakuha ka o hindi. Parang maraming realization para sa'yo na kung, na parang siguro masyado na ako nagiging hambog, masyado nagiging kampante sa mga proyekto na nakukuha ko. At yun nga, parang gusto kong, kaya auditioning is one of my favorite parts of everything. Goyo, I auditioned, Larawan, I auditioned for some other films na hindi ako nakuha. Pero, it was hard, you know, but with the help of Direk Loy, Miss Celeste, who was always nakatutok sa boses ko. Mrs. C, who actually voice coach, I had voice lessons with. And yung piano, trinay kong aralin, pero parang kulang na yung oras. At feeling ko hindi ko rin makakanta at makakapag-piano sabay, tulad ni Ryan Gosling. Pero yun, ginawa ko naman lahat ng kaya. At kung nagkaroon pa sa akin ng mas maraming oras, baka nagawan ko ng paraan rin matutong mag-piano at kumanta ng sarili. Kay Miss Celeste, thank you. Being a perfectionist, paano mo natutukan na si Paolo? Kasi karamihan sa kanila mga singers talaga, di ba? Parang si Paolo kailangan may special na attention lalo pa napaka-crucial ng kanyang papel. Well, ilang beses siyang nag-dubbing. Very humbly, every time I'd say, kailangan bumalik si Paolo, kailangan meron siyang ayusin. Balik naman si Paolo. Tapos ulitin mo yun, go lang siya ng go. Very, very humble, hardworking. I have only highest of praises for Paolo, honestly. Thank you. I remember you yourself demanded to redo certain scenes. Kasi you could actually hear yourself, you could see it. Minsan parang hindi ka kontento eh. Alam mong may mali. At alam mong parang ayaw mo naman na parang pasatawa. Gusto mo syempre kung saan masaya lahat. Parang yun nga rin. Nagdadop ako minsan, pilay pa ako. O na-aksidente siya, may ikam, may crutches and everything. To redoubt. Ako naman daw naawa. Do it again. Hey Rachel, how was it working now with Paolo? Na siyempre mas marami mga excel. Parang mas nag-enjoy ako ngayon kaysa noong 1998. Hindi. I loved being Paula to my Tony Javier at that time, si Ricky Dabao. Pero let's face it, at that time I was maybe almost 20 years too young for that part. And nag-enjoy naman kami ni Paulo. Huwag na lang yung sabihin sa asawa ko kung gaano kami nag-enjoy. And then, it was actually a great experience kasi nakita ko talaga, like everyone mentioned, his humility and his willingness to learn. Kasi ako, lesson sa akin yan eh. Kasi actually, sobrang nahirapan talaga ako because of the fact nga na feeling ko, alam ko na yung part, na 20 years ko na itong kinakanta in my head, and parang, I was so confident that I would ace this and it would be so easy. But in fact, it wasn't. Because ibang-iba yung dynamic ko with Paolo, ibang-ibang dynamic ko with Joanna Antil, who is actually a year younger than me. And yung personalities namin dalawa, sobrang hindi talaga nag-reflect, sobrang layo from what we needed it to be on film. So it's like breaking everything I knew, breaking everything na parang go-to ko. Pero, working with Paolo really, he inspired me to be more humble. Thank you. Paolo, yung bang, kasi bisibisihan ka, di ba? Kinailangan ka pa bang, kumbaga, magmukhang puyat talaga at lasing? Gusto mo Actually, yun na yung natural kong itsura. Mga panahon eh. Dinagdagan lang. Di ko alam kung napasobra, pero ako yung pumipilit kasi na sobrahan yung mga eyebags and all. Pero
Puyat, pero nakakaya naman. Buti na lang nagkaroon ng pagkakataon mag-dub ulit ng pelikula. Kaya nakapagpahinga naman bago ko nakanta ulit yung mga kanta na nakita niyo sa pelikula. So, ulitin ko lang na tanong ko rin before, bakit kailangan panoorin ng moviegoers yung movie na ito? Ano yung, kumbaga talagang makukuha nila? Sa akin po ba? Sa inyo. Para sa akin kasi parang malaki yung sinasabi niya tungkol sa bansa natin. Na bansa natin na parang halo-halong kultura na parang unti-unti na nawawala ang sarili nating kultura na Pilipino tayo. At bilang Pilipino, meron tayong mga nakasanayan, meron tayong mga sariling atin na unti-unti nating binibigay o binibenta o pinapahiram o may dinadagdag tayo na hindi naman dapat atin. Parang yun rin yung sinasabi ng storya natin na parang nakikita ko rin sa bansa natin. Totoo nga naman, di ba? Lupa alone. Marami tayong mga lupa dito na hindi mo na alam kung sino may-ari na binibenta sa kung kanino. Ekonomiya natin, mga investors natin dito na hindi naman, na kahit hindi dapat mag-invest, ay napapapayag dahil sa laki ng pera na pinapapasok nila. Mga ganong klaseng bagay. Thank you, Jerry. Yes, sir. Okay na. Hello po. I'm Oliver from Broadway Boulevard. Kay Direct Loy, I've seen the straight play version of this one and the musical with Bishasha and Celeste. And one scene that really surprised me, which is a beautiful addition to this film, was the church scene. I was telling it to Miss GR. Hindi ko in-expect yung church scene na yan. What inspired you, or probably the producers, thought of that particular scene because I found really brilliant and a breakaway from the claustrophobic house of Manila. One way was to break away from the house. At saka the other one was to cement the relationship with sisters at that point. Kasi wala sila pa rin. There's no confrontation scene. So we figured out that we needed a scene where makikita mo talaga the need for candidate to approach Paul to make up. And the beautiful part, there were no singing, there were just silence. Beautiful scene. I'm so happy you did that. So happy. Okay, sir? Hindi, entertain ko muna may question dito. Yung original soundtrack ba magiging available sa Spotify? Is yeah, or somebody wants to answer? Yes, next week, magla-launch na yung next Friday, that would be December 15. We're going to be launching the official soundtrack on all digital platforms, so Spotify, Apple Music, iTunes, etc. Ayan. So yung buong soundtrack. And of course, meron din kaming vinyl record version na collector's item na pwedeng order, and it's coming out actually this December din. And tomorrow naman, today is Thursday, tomorrow ilo-launch naman yung duet version namin ni Joanna Ampil of Kay Sarap ng Buhay nung araw, yung video din is coming out. So sa mga digital music stores din lalabas. Okay, thank you, that's good. Yes, sir. Si Yeng Constantino also has a version of that main theme, yung Kay Sarap ng Buhay, and that was launched very recently also. It's also available on all digital music stores. May question pa rin ito. Star Music. Thank you, Ms. Rachel. How do you intend to attract millennials to watch this old school musical? Sino? From ano to? Paolo Abilino. Yan yung go-to plan. Si Paolo. Can you just share? Direct to dance, yung ano. Gusto ko lang i-share kasi we actually went to a couple of schools, no? First we went to Assumption College, and we showed our trailers, and kinuwento namin from top to bottom ang buong storya ng kung paano namin ginawa ni Tita Girlie and Celeste from when it started all the way to now. Kasi mga students of mga marketing, filmmaking, and all of that. Millennials talaga. And talagang we were so excited kasi kinilig sila, di ba? Na-excite
Lalo na nung may isang taong lumabas sa trailer. Sinagpilian talaga. So when we show the trailer, lahat ng sayawan, lahat ng kiliting-kiliti sila. So we're confident na makita lang ng millennial, magugustuhan nila. Tsaka mahilig ang millennials sa nakalipas sa history natin. Basta maganda. Basta maganda ang pagkakagawa. Maganda yung pagkakagawa. Maganda naman talaga, Miss Celeste. Okay? And some more questions? Tanong Miss Evelyn Jiao of Filipino Made. Itatanong ko na kay Miss Master Ryan Cayabia. Kanina po sinasabi ninyo kung paano niyo ginather yung tunog ng buong pelikula. And knowing Miss Celeste, kung paano siya mag-perform, kung paano siya mag-concert before, na kinakailangan palagi naka-full band, naka-full orchestration. Pwede mong mamalaman, kasi kanina pa namin pinag-usapan, ilan kayang membro ng symphony ang inyong ginather para mabuo ninyo yung buong musical na yun? Ang ABS Philharmonic Orchestra ay mga 42-piece sila. Pero since nag-overdub kami, meaning dinadagdagan namin, parang lumalaki yung tunog ng orchestra. So parang nagiging 60-70 piece ang tunog ng orchestra. And I think, first time ko narinig, very evident. Napakaganda ng tunog. Kaya nga po tinatanong sa inyo. Kasi parang ako nanonood ng hindi pelikula, parang concert yung pinapanood ko kanina. Kaya sabi ko, ilang piraso kaya itong tao ginamit ninyo para mapatunog niyo ng buong buo na yung pati po mga sequences, pati yung tunog kung saan siya susulpot yung sa bawat kanta nila. Yes. Bawat kanta kung paano siya susulpot. Talagang arrange at maayos na pagkasagawa. Kasi yung iba naman talagang nasa music siya talaga. Yung iba scored na, yung parang music scoring na. Yeah, opo. And then, gusto ko sabihin na hindi lang naman dahil sa orchestra yun. Dahil ang galing din ng mga technical people na nag-record ng orchestra, na nag-mix ng tunog sa pelikula. Alam nyo kahit gaano kagaling yung orchestra, kung ang pangit ng mix at ang pangit ng pagkakalapat sa pelikula, pangit. So ito talagang tuwa ako dahil napakaganda ng hit productions. Yung tunog ng pelikula mismo. Hindi nyo napansin na ito yung isa sa mga very rare instances na nagsasalita sila, tapos biglang kakanta, pareho yung tunog. Hindi nag-iba, hindi nagkaroon ng echo yung naging karaoke tunog. Hindi. Pantay na pantay, lahat sila. At saka kung napapansin nyo, walang effects yung mga boses, walang reverb. Parang natural na natural. Pinag-aralan, pinagsusiyang mabuti, pinag-aralan na masusi ng hit productions. At syempre, Hey, what's happening.ph? Manood kayo ng Larawan. Hi, what's happening.ph? This is Rachel Alejandro inviting all of you to watch Ang Larawan. We open on December 25, Christmas Day, of course. We are one of the official entries to the Metro Manila Film Festival. See you at the theaters. Hi, what's happening.ph? Nood kayo ng Larawan.